chicharon siya mga kachoy. Yan, tingnan nyo yung balat. Yan, super ganda ng balat mga kachoy. Choy, magandang araw po sa inyong lahat dyan. Panibagong video, panibagong vlog, panibagong luto na naman tayo mga choy. Kung bago pa lang po kayo nakapanood sa channel na ito, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe, mag-click sa notification bell para updated po tayo sa mga bagong videos natin mga kachoy. For today's vlog pala mga kachoy, magluluto tayo ng pork pinakbit at saka pork pinakupsan. Sa Bisaya yan mga kachoy. Sana all. Simpleng luto lamang to, simpleng version lamang po. Madali lamang itong gawin at madaling matutunan natin mga kachoy. So ipapakita ko po sa inyo yung mga gagamitin natin ng mga sangkap o mga rekado niya mga kachoy. Mga kachoy, yan na pala yung gagamitin natin. Gagamit tayo ng pampalasa, sibuyas, bawang, tsaka kamatis. Tsaka ito na po yung para sa pakbit natin mga kachoy. Bali, hinugasan na po natin yan. Meron siyang sitaw, talong at saka kalabasa yan mga kachoy. Ito yung pangsahog natin sa karne mamaya kachoy sa ating pork pinakbit. So inugasan ko na rin yan siya, ginayad ko ng maliitan. Meron siyang taba, may ribs, tsaka yung laman niya. So ito yung atin pang pork pinakupsan mamaya mga kachoy. So may taba siya tsaka laman. Ang ganda talaga ng karne na pinili natin. So may higit 1 kilo yan mga kachoy. Gagamit rin tayo ng asin, mantika at saka toyo. So yan na po lahat ang mga rekado natin mga kachoy sa ating pork pinakbit at saka pork pinakupsan. Umpisahan na natin ang paggisa natin. Tara, kameraman, pasok. Lagay na tayo ng bawang kasi nagpainit na po tayo ng mantika mga kachoy. So sibuyas. Hinaan na natin ang apoy. Lagyan na natin yung ating karne. Haluin lang natin yung mga kachoy. Lagyan na rin natin ang kamatis. Lagyan na natin ng tubig mga kachoy, konti lang. Talaga siya. Lagyan na natin siya ng konting toyo. Saka yung pampalasa, konti lang rin. Saka asin. Lagay na natin yung gulay mga kachoy. Haluin na natin yan sa mga kachoy. Para mapantay talaga yung lasa niya. Yan na natin mga kachoy kasi lutong-luto na po ito. Pwede na po ito. O, kameraman. Goods na po yan mga kachoy. Kaya patay na natin yung apoy. Gawin natin ito.
kachoy, bali ito na po yung pangalawang luto natin, yung pork pinapiksan. Ito na po yun. Bali, lalagyan muna natin ng asin mga kachoy. Luluin muna natin siya. Nagugas naman po tayo ng kamay na malinis na po. Lagay na natin dito mga kachoy. Inaan natin yung apoy. Para mantika talaga siya, lalabas yung mantika niya. Titingnan natin mga kachoy kasi ang dami na talaga ng mantika na lumabas sa kanya. Kaya nagkukulay brown na po ito mga kachoy. Bali mamaya pag brown na talaga i-sisikan fry natin to siya. Halo-halo na muna tayo para mapantay talaga yung pagkukulay niya saka yung luto niya. Kukunin muna natin to siya mga kachoy kasi sisikan fry natin to. Pangalawang prito na po ito mga kachoy. Second fry na po. Para nagpicturean siya mga kachoy. Yan, tingnan niyo yung balat. Yan, super ganda ng balat mga kachoy. Para picturean na. Pwede na po yan siya mga kachoy. Patayin na natin yung apoy. Mga kachoy, natapos na po tayo sa ating pagluluto ng pork pinakbit at saka pork pinakuksan. Bago po lahat mga kachoy, sabayan niyo po akong kumain, kami lahat. Magdasal po muna tayo mga kachoy. Lord, thank you for this food. Thank you sa guidance, sa blessing, sa good health, and sa protection. Lord, magpusog na ni og matagagin yung mayong panglawas sa mga ikaon karon nga India at mga blessings sa mga Lord. Amen.